Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malay sakit araw-araw. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Kakalob ko po lahat sa inyo ang aking mga nalalaman ng panggamot na spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan lamang po, huwag pong gamitin po sa kasamaan at huwag ipagyabang at panatiling sa puso't isipan lamang po ang pag-usal po at huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong iniiga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa laki sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbos ang sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong mga ginagawang kabutihan at pagkakalob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At bago po umpisan po ay shoutout po kay Andy Bonifacio, Bike Tayo commented, Robin Mantanilla, Arnold Francisco, Harry Sator Pater commented, Yubor commented, Pimi Matala commented, Silas Eleanor Balisteros commented, Roy Iana commented, Lordan Buo commented, Doc Dugampis commented, LT Marie Sanglay commented, Yonix Binadin, Ren Torres commented, Maricar Cruz commented, at sa mga baguhan lamang po na ngayon lang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At pakipindot na rin po ang follow ng aking Facebook page, Hiwaga ng Pangasinan. At tatanin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo yung orasyon pang diskomunyon, pangwasak, pambaklas sa lahat ng kampon ng kadiliman po. Orasyon pang diskomunyon, pangwasak, pangbaklas sa lahat ng mga kampon ng kadiliman. Ang pamamaraan po ay dapat po ay nakapagpudir, bakod, balabal, pundo, baluti para malakas po kayo sa pang-spiritual po. Ito po yung usalin lamang po sa isip at ipo sa isang basong tubig at ipainom o kayo ang uminom o ipo sa batok o sa puyo ng pasyente po. Ang orasyon po ay Christori Spiratum Acdodum Jesus Sancto Cristo Agnus Dei Christi Sancti Yahweh Gosum Deus Verbo Lux Dei Alpha Omega Amen. Cristo Rei Spiratum Acdodum Jesus Sancto Cristo Agnus Dei Christi Sancti Yahweh Gosum Deus Verbo Lux Dei Alpha Omega Amen. Cross Rei Spiratum Acdodum Jesus Sancto Cristo Agnus Dei Christi Sancti Yahweh Gosum Deus Verbo Lux Dei Alpha Omega Amen. Usalin po lamang po sa isipan po at ipo sa isang basong tubig at ipainom sa kayo ang uminom ihip po sa batok o sa puyo ng pasyente po. Kung kayo po ay na kon po ng kadiliman po pwede nyo pong inumin to kung kayo po ang may karamdaman po. Kung sa iba po sa panggamutan po ay gagamot po kayo, ipo nyo sa batok o puyo ng pasyente po o ipo sa tubig ay painom nyo po sa pasyente po. Dapat po dito ay pudir, bakod, balabal, pundo kayo o baluti. Kung may baluti po kayo, pwede ng balabal
Yan po, basta may icon po kayo, icon po. Ang gamitin nyo pong ang gamitin nyo po ay yung pinagkakaroon ko po sa inyo itong kwan po, General Devotion, dasal sa bakod at balabal po, poder pondo po. Ayan po. Hanapin nyo lamang po yung in-upload ko po na General Devotion, dasal sa bakod, balabal, poder pondo. Ayan po ang napakalakas pong orasyon po ito na magagamit po sa pambaklas ng lahat ng mga kampo ng kadiliman po. Pang diskomunyon po yan, pangwasak sa lahat ng mga kampo ng mga kadiliman po. Cristo Rei Spiratum Abdudum Jesus Sancto Cristo Agnus Dei Christi Sancti Yahweh Igusum Dios Verbo Lux Dei Alpha Omega. Amen. Yan po. Paki-screenshot mo lamang po para palaging mapa nyo po napakabisa pong orasyon na yan na pang diskomunyon, pangwasak, pambaklas sa lahat ng mga kampo ng kadiliman po. Kahit usalin nyo po ng pabilisan po yan o basta isalin po lamang sa isip lamang. Dapat po pag may kon po ma-memorize niyo po para kahit hindi nyo po dalhin po yung libreta yung pag nanggagamot po kayo, dapat po ma-memorize niyo po. Cristo Rei Spiratum Agdodum Jesus Sancto Cristo Agnus Dei Christi Sancti Yahweh Igusum Dios Verbo Lux Dei Alpha Omega. Amen. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang follow ng aking Facebook page, Siwagan ng Pangasinan. Tatanayin ko pong napakalaking tulong po sa inyo lahat. Diyos na po ang balang magagabay po sa inyo mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakalom sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos mga kapayanisan. Maraming salamat po.